Ayan guys, good evening sa inyong lahat. Ito ulit si Ping Biyahera. Once again, nag-update sa inyo para sa biyahe ko papuntang summer. Ayan guys, as you can see madilim kasi gabi na mula umaga. Ayan, nagbabiyahe pa rin kami papuntang summer. Medyo yung daan guys, medyo lubak-lubak at sira yung daan. Isang lane lang siya. Ayan, nakikita nyo yung mga tao sa gilid, tapos parang meron silang inaabot na baso. Ibig sabihin yan guys, nanglilimos sila. Kakaawa no, kasi gabi na, nasa kalsada pa rin sila. Tapos ang dami nila, ayan guys, na may mga baso sila guys, nanghingi yan ng konting tulong, yung barya lang ganyan para sa kanila, yung mga nagbabiyahe, yun ang inaanuhan nila. Tsaka maraming ganyan guys, kapag yung mga daan ay sira-sira, nandyan sila parang sila ng traffic ganyan. Kakawa sila guys. Nakita ko ayan sa gilid, nakita ko sila, ang dami mga nakahilera, may mga baso na yung plastic na baso. Ayan, ginabi na kami, as in gabi talaga, kasi hindi lang siguro 24 hours yung biyahe papuntang summer ganun. Pagkadating namin sa Matnog, sasakay pa kami ng barko, tapos biyahe na naman, medyo matagal-tagal. Kaya guys, shout out sa mga chika babes chika babes daw, shout out sa inyong lahat guys. Thank you, and thank you so much everyone for always supporting my channel and for always watching my videos. Thank you sa inyo guys. Ayan, di ko na kayo isa-isahin kasi medyo maiksi lang tong video ko ngayon, 3 minutes lang. Update ko lang sa inyo sa aming biyahe na medyo mahirap kasi yung daan, daming lubak-lubak, diba? Ayan guys, hindi pa naka-subscribe sa aking channel, don't forget to subscribe, like and share and comment down below. And of course guys, huwag nyong kalimutan kalimbangin ang aking kampana dyan para updated kayo sa aking mga bagong videos na ipapalabas. Ayan guys, once again, this is Ping Biyahera. Kita-kita tayo hanggang sa muli. Thank you for watching guys. Bye bye. Love you all. God bless us all. Thank you. Bye.